Hello and welcome muli sa another episode ng Aling Oday's Kitchen. Gagawa tayo ngayon ng chicken bopis. And here are the following ingredients. First step, hihiwain natin yung gizzard o yung balon-balunan. Itong nabili ko malinis na natanggal na yung bato. So, using your knife, i-slice through lang natin and then i-slant natin yung knife para matanggal yung laman. Itong medyo rough ang texture, yun yung sa taas. Slice through. And then, tapon na natin yon. Hindi na natin kailangan. Itong shiny portion, yung parang silver, yun ang dapat nasa ilalim. Slice through again. And then, tanggal ang laman. Excess na balat, tapon na ito. Then, i-slice natin to ng maliliit. Yung tamang-tamang slice lang ng pang bopis. After nating mahiwa, we will set this aside. Next naman, itong ating chicken liver. Ika-cut din natin to into small pieces, same size ng ating gizzard. After nating ma-slice, we'll set this aside. And ang ating next step, magpe-preheat lang tayo ng pan with oil at igigisa natin itong 1 piece ng sibuyas na finely chopped. At isasama ko na rin itong ating 2 pieces ng kamatis. Continue lang natin ang paggisa hanggang sa lumambot yung ating sibuyas at kamatis. Malambot na yung ating sibuyas at kamatis, pwede na natin i-add yung 5 to 6 cloves ng chopped garlic. Continue lang natin ang paggisa hanggang sa lumabas yung aroma ng garlic. And ready na. Pwede na natin ilagay yung ating 1 tablespoon ng Atchuete powder. Kung wala kayong Atchuete powder, pwede yung Atchuete oil. Isa lang natin to. Pwede na natin ilagay yung 500 grams ng ground chicken. Kung wala kayong ground chicken, pwede din yung finely chopped na chicken fillet. Then, itong ating 1/4 kilogram ng chicken gizzards. Continue lang natin ang paggisa. Habang ginigisa, i-loosen up nyo lang yung ground chicken para hindi siya buo-buo. Yan, ready na yung ating chicken. Pwede na nating ilagay yung 1/4 cup ng vinegar. Hindi natin ito hahaluin. Iintayin natin itong kumulo for about 2 to 3 minutes hanggang sa hindi nyo na maamoy yung amoy ng vinegar. And di ko na naamoy yung vinegar, pwede na natin itong haluin. Pwede na natin ilagay yung 1 cup ng water. Sama ko na rin yung half a tablespoon ng paprika, pepper to taste, and salt to taste. Adjust nyo na lang according to your taste. Sama ko na rin yung 3 to 4 bay leaves, yung 1 piece ng chicken cube, optional lang ito, at itong 1 large na labanos cut into cubes.
pwede na natin itong haluin. We will simmer this on a low heat for about 20 minutes. Ayan, after 20 minutes, pwede na natin itong uling haluin. At isasama ko na yung 2 pieces ng siling labuyo at yung 1/4 kilogram ng chicken liver. Ayan, haluin lang natin to. Sama ko na rin yung 1 piece ng bell pepper cut into squares. Mag-a-add lang ako ng konti pang water kasi gusto ko na medyo maraming sauce. At natikman ko na rin ito, mag-a-add pa ako ng konti pang patis. Adjust nyo na lang according to your taste. We will simmer this for another 10 minutes. So, kakaibang bopis ito. Instead of pork, chicken ang ginamit natin. After 10 minutes, pwede na natin i-transfer ito sa ating serving plate at pwede na natin itong i-switch off. And there you have it, our chicken bopis best served with rice. Please don't forget to subscribe and hit that bell button para lagi kayong updated when mag-upload ako ng videos. Ako po si Aling Oday. Salamat! Bye! Please follow me on my Facebook page, Twitter, and Instagram.